Good morning mga kawaray! Magandang buhay! So today, ito yung chika-chika natin, okay? But before anything else, mag-intro muna. Aketch! Kembali lagi bersama saya, Febri Hands. So that side mga lad is front ng aming apartment. So dati dyan ako sa malaking bahay. So since you know, I want privacy. So andito kami ngayon kasama si Junjun sa maliit na apartment. But kahit maliit siya, happy naman. So this side is sa likod ng aming apartment. Yun. So, diba? Itong place kasi namin sa Futajima, nakita Kyushu. Ano siya, old village. So, yung mga bahay, mga maluluma, pero hindi as in malaki talaga, pero bongga pa rin sila. Kahit simple lang. So, diba? Simpleng pamumuhay namin dito sa Japan. Mga kapitbahay na tahimik. Actually, ako lang yung maingay. So, minsan quiet din pag may time. So, anyway, yun. Tutor kayo sa aming neighborhood. So, mga kawaray, yung side na yan is nasa gilid ng aming, na place. So, abandoned house siya. Minsan nakakatakot din, no? Ganun. May kapitbahay din kami na lasinggero. May kapitbahay din kami chismosa. So, akala ko is sa Pinas lang at sa Dubai lang kasi dati nag-Dubai din ako. Uso din pala dito sa Japan ang mga ganyan. Pero sanayan lang yan, sis. So, itong side naman dito, peaceful to dito. Dito to sa second floor sa kwarto ni anak. Don't worry, wala ko sa roof, okay? Nasa bintana lang ako. So, don't worry mga sis. Ganon. So, dito na side, parang okay lang yung mga kapitbahay namin dyan. Quiet naman so far. So, yan. Wala ako masyadong close. So, yun lang. Tingin-tingin lang dyan. So, malapit din kami sa bulubundukin. So, diba? Napaka-peaceful. But, iba pa rin sa Pinas. Kahit maingay, masaya. Dito, okay naman. Sanayan lang yan siya. Ganon, diba? Bongga itong mga dito na side. Mga mayayaman to dito na side na kapitbahay namin. Malalaki yung mga bahay nila. So, ganon. Ganon lang, no? So, enjoy lang natin yung viewing dyan. So, itong part na to sa mga kawaray, itong sa gilid ng bahay namin, actually, haunted house yan siya. Pero parang nasanay na ako kasi minsan may mag-char-char sa akin na multo. Pero parang, mas takot tayo sa buhay, bayot, kasi sa patay na, no. So, i-pray lang natin yan sila. So, anyway, that's all for today. And please don't forget to click and subscribe. Thank you, minasang sa lahat. Arigatou gozaimasu. Mata ne. Ingat po.